For today's video, medyo mahaba to konti yung topic na to kasi i-discuss natin yung features ni tactical arbitrage. Okay? So, possible talaga, lalo na yung mga new sellers, yung pinapagamit sa kanila sa mga coaches kasi tayo as a VA, meron tayong mga coaches din. Lalo na kung nag-enroll ka sa mga courses, may mga coaches tayo at meron silang nire-recommend din ng mga tools. Same din yan sa mga sellers. Meron din kadalasan sila, lalo na yung mga bago, na bumubuo sila ng groups, wherein meron silang coach doon. Tapos, kadalasan yung nire-recommend nila na tool is yung CA. So, kung kukunin ka nila ng VA, of course, papagamitin ka din nila ng CA or tactical arbitrage. So, ngayon, tulungan ko kayo para maging familiarize sa mga features or paano gamitin si TA. Okay? Or si tactical arbitrage. Okay. Ito yung dashboard. So, once open ka ng TA, ito yung makikita mo, dashboard. Okay? So, hindi natin discuss yung lahat-lahat na. Yung mga basics lang para yung gamit mo lang talaga during sa pag-source sa TA. Okay, so ito yung dashboard. Pwede mo i-adjust kung gusto mo yung light. Light yung dashboard. Yung settings, pwede yan. Or dark. Sa akin gusto ko yung dark. Ayan. Tapos, dito sa dashboard, makikita mo kailan nag-start si seller as a member dito sa TA. Tapos, kung ano yung sinubscribe nila na package sa TA. So, dito is online arbitrage at wholesale. Kung kailan yung latest invoice, tapos kung ilan yung available scan minutes na pwede pa nating magamit. So, itong scan minutes na to is bago lang to, bagong update lang to ng tactical arbitrage wherein hindi na kagaya dati na walang or hindi limited yung pag-scan mo ng mga catalogs or mga sites. Ngayon naman is limited na. So, meron tayong 40,000 minutes per month. So, once maubos mo yan, hindi ka na makakaroon ng search except kung bibili ka ng another rupees ito para makakuha ka ng additional scan minutes. Proceed tayo. Dito sa dashboard, makikita mo yung queued searches, kung ano yung nagra-run pa, yung mga completed at yung mga saved searches mo. So, one click away lang yan para makita mo yung mga searches mo. Tapos dito naman is yung storage mo. Dito sa products, meron tayong total 308 na available products na hindi natin dinelete. Tapos 25 yung nakasave. Sa reverse naman is meron tayong 460 tapos 25 yung nakasave. Tapos 973 sa wholesale. Okay? So, okay na tayo sa dashboard. So dito sa guide search, tuturuan kanila kung paano yung basic lang, parang ganun. So proceed na agad tayo kasi ako na yung mismo magtuturo. Proceed na tayo dito sa product search. Click mo muna, dito muna tayo mauna sa product search. Click mo tong product search. Ayan, ito na yan. So, kung gusto mo advanced or basic, yan, pwede lang yung basic. Pero I suggest advanced para mas madami kang magagawa. Dito lang tayo mag-setup sa advanced. So, dito, set mo yung cache mo, cache. Ganun ba yung pagkabasa? So, meron tayong live, 3 hours, maximum 10 days. Okay? So, anong ibig sabihin nito, sir? So, pag live yung information na gusto mong ma-scan is mas matagal yung result. Of course, live siya. Si TA mismo nag-source ngayon. Ngayon, literally ngayon, at the moment. Pero, kung pipiliin mo yung 10 days, yung lalabas na result mo is yung mga results ni TA na na-source last 10 days. So, mas mabilis yung mga output or yung results na lalabas. Pero yung disadvantage na yan is, of course, nahanap na yan ng iba, nabili na yan ng iba, or possible out of stock na yan ng kaibahan. So, para sa akin, I suggest go for 5 days or 2 days. Okay na yung 2 days. Medyo mabagal yung 2 days or gusto mo 3 days ka. Pero I prefer dito sa 5 days kasi nga yung scan minutes natin is limited lang. So, ayaw ko rin maubos agad yung 40K na wala pang result na binibigay si TA, si Tactical Arbitrage. Okay, sa ng 5 days, ayan. So, UPC sites or product only. Kung gusto mo ng UPC sites, product only, i-check mo. Kung hindi, i-deactivate mo, i-off mo lang. So, check kung UPC. Sa akin, hindi ko na kailangan. Gusto ko lang yung product title, tapos yung product image lang. So, kung gusto mo rin duplicate checker,
Sa akin, hindi ko na tina-turn on yan. Okay na yan. Okay? Ayan, nakaseto yung cache ko. Next. So, saan nagbebenta si seller or yung client mo? Sa US ba, sa UK pa, sa Canada, or sa ibang marketplace na Amazon? Sa akin is sa US, so isa-set ko sa US. Okay? So, since sa US tayo bibili ng mga ito, ibig sabihin nito, sourcing from, yung mga retail store na pagbibilhan natin is, or isa-source natin is from US. Okay? So, dito sa marketplace, kung anong marketplace nagbebenta si client. Baliktad pala yung sinabi ko kanina, sorry. So, since si client is nagbebenta sa Amazon US, i-turn on mo itong .com. Kung UK ito, kung Canada, kung Germany, kung Australia, kung India, kung Japan, yan. Depende sa client mo. So, since US yung client ko, is ito yung pipiliin ko, yung .com. Next, dito tayo. Yung website. So, sa akin, dati yung unlimited pa yung scan minutes is lahat talaga yung tina-target ko. Nililista ko yung mga store na tapos ko ng i-source, tapos ko ng scan, then after ng tuloy-tuloy na yun, parang 20 kasi yun 20 scan at the same time, pero yung nag-run ng ispito. So after maubos yung 20, next 20 naman. So lahat talaga na store na tina-target ko. Pero ngayon, since limited na, doon na lang tayo sa mga big stores or kung ano yung trick mo, yung kung saan successful sa pag-source. Okay? Teka lang. Ayan, check ko lang kung naka-record. Ayan. So for example, click mo yung Best Buy, CVS, Hot Topic, kung gusto mo ng Pangko, Kohl's, Macy's, kung ano yung mga website na mas feel mo na mas madami kang makakuha. So let's say, bibiliin natin yung Kohl's. Kasi alam natin ngayon, si Kohl's is meron silang clearance sale na 50%, tapos meron pa silang extra 30% off sa store nila. So ideally, si Kohl's yung, kung ako, si Kohl's yung pipiliin ko. Sa target ko, ano yung mga product na possible na saleable. So once mapili mo yung Kohl's, lalabas yung mga categories sa Kohl's website. So, sa isang batch ng pag-search natin, maximum 500 categories lang. Okay? Or 500 products in category. For example, i-add natin itong 43, dadagdag 43. So, make sure na maganda yung mga category. So, ito, beauty, bed bath, yung mga big brand, big categories yung pipiliin ko. Ito ng books, pipiliin ko yung clothing. Yan, kung gusto ni client, magbibenta siya ng clothing, biglang naging 400 kasi 298 ito. Ano pa tayo? Actually, kadalasan yung client is hindi nagbibenta ng mga house kasi madaming variation. So, yun. Insert ko lang. Furniture is malaki. Ayaw ko yan. Hair care. Health and personal care. Ano pa ba? Kitchen and dining. Lego. Ano pa kaya? Party supplies. Patio and garden. Yan. Sale din, tirahin natin, shoes, kaso yung 88 na products within shoes category is lalagpas na siya ng 500 yen, hindi na siya makukulik. And, pili lang tayo. In toys, ano ba? Ayan, okay na tayo, 465. Once okay ka na, click add to bulk. Ayan. Kung gusto mo yung max, pwede mo select 35 randomly, dagdag siya ng another 35 products, and yun. Once okay na, so nakapag-add tayo ng product, ayan na. So, kung gusto mo ma-specify na kung may specific ka na category ng trick mo, pwede mong nilagay dito or pipili ka na lang dito. So, kung may specific pages ka or row ka doon sa website, pwede mo iset. So, sa akin, okay na kahit ano. Okay? So, yan yung ginagawa ko. Next. So, dito sa baba, pwede mong pangalanan kung ano yung search mo para next time na mag-search ka, is, gamitin mo lang yung nakasave na name search mo, then mas madali na lang. So sa akin, lagyan ko ng trial search. Next. So dito tayo sa filters. Importante to before tayo mag-hit ng search. So first dito, so meron tayo, yung na-off ko dito is to third-party sellers. Nire-remove ko yung mga oversize. Ayoko din yung mga oversize. Yung out of stock, okay lang ako kasi possible, nagkamali lang si PA. Baka hindi siya out of stock. Pero dito sa third party, sure ako at sa oversize. Tapos hazmat, tatanggalin ko yung hazmat. Kung nandyan si Amazon, tapos yung size, walang nakaspecify na size. So kung buyback suppress, okay lang sa akin. May mga client kasi na okay lang. Kung hindi din buyback suppress, okay lang din. Naka-off ko lang yun sa akin. Ayan. Ito yung setup ko.
Next is estimated sales. Okay na ako kahit 5 kasi estimated nga lang. So gusto ko ako mismo magpa-qualify. Ayaw ko makamiss ng mga ibang opportunities kung lalagyan ko. Gusto ko agad 20 agad. Baka minsan si TA, nag-assume siya na 5 lang yung sales pero hindi naman talaga. Okay? Next is sa variation. Kung madaming variation, pwede mo rin iset dito. Pero kung walang variation, wag na lang. Okay? So remove the number of product variation is more than 10. So kung may lalabas na product na madaming variation na more than 10, so automatic remove na. So ito yung nakaset ko. So remove if the number of competitive sellers is more than 30. Yan, pwede mo rin set kung ilang number FBA sellers. Next is dito. Number of review is less than 2. So auto-remove ni TA kung may ASIN na may review na less than 2 lang. So ito, rating na less than 2 din. So ako nilagay ko dito is 3. Gusto ko 3. Remove the number of seller is less than 3 kasi kadalasan pag less than 3, private label yung listing or mayroong IP claim history. Remove products with the source price is less than $30. Kung ayaw mo ng mga small and light products, pwede mo iset dito. Sa akin, kahit 25, okay na. Yan. Wala akong more than okay lang. Kung okay lang si client magbenta ng more than $100, pwede mo ilagay yan. Or hindi mo na nalagyan ng limit yan. Remove products with Amazon price. Okay na, kahit ako, hindi ko na nilalagyan yan. Remove if current Amazon price, kasi nga wala si Amazon, hindi ko na nilalagyan yan. The rest, di ko na din nilalagyan ito. Kung pa ma-specify sa mga titles, sa mga keywords na ayaw mong lumabas sa search, pwede mo ilagay dyan. Next, dito tayo sa cost fees. Sa cost fees naman, ilagay mo lang kung magkano yung binabayaran ng client sa fees mo. Pero sa akin, minsan, kadalasan hindi ko na nilalagayan. Gusto ko talaga mas madami yung result na lalabas para ako na lang yung mismo mag-really qualify. Baka kasi may mamiss tayo ng mga opportunities pag masyado tayo conservative sa settings natin. Dito sa profit and ROI, kahit hindi ka na maglagay or lagyan mo lang ng kahit $2 tapos 10%. Kahit sinabi ni client 30% ROI yung minimum niya, lagay ka pa rin ng 10% ROI. Kasi baka nag-false drop lang yung price, parang ganon, so 10% lang sana yun. Pero yung regular size or yung regular price or common price niya is nandun pala nagsistay which is merong 30% ROI. So kahit 10%, okay lang. Kahit wala na. Okay? Tapos may mga other filters dito. Also show no match found in results. Yan. Dito hindi ko nagalaw yung kung ano na yung nakadefault. Okay? After yan, save ko lang trial. Trial settings. Hit save para next time mag-search ako, ito yung gagamitin ko. Then click search. Yan. So meron na tayong isang active search na merong 165 product. Okay. Possible ito matatapos lang kasi naka 5 days yung queue ko, yung cache ko is nasa 3 hours lang or less than baka 2 hours nga lang. Possible mga ganyan. So, once tapos na, pwede mo nang tingnan yung products dito sa view data. Okay. Assume tayo, meron tayong ito. Ito yung product na search natin, tapos ito yung result. So, para matingnan natin, ito yung mga searches. Pwede mo lagyan ng mga searches kung ano yung pangalan mo sa searches para alam mo yung ano yung babalikan mo na searches. Okay? So, ito na yung itsura ng result. So, sa result, ayan, merong KIPA, merong ASIN, the buy box price, the sales rank, Amazon nandyan, meron tayong picture from source and from Amazon. So, kung gusto mo i-visit, click mo lang itong picture, itong dalawang picture para ma-qualify natin. So, let's assume na in stock siya. Check natin kung ano yung result. First product. Ayan. So, meron yung sale price is 19.6. Sa Walmart, mabibili natin ng 34.98. So, kung ilalagay natin yung buy cost natin 34.98, hindi profitable yung product. So, ganyan talaga. Pero nakalagay din naman dito na pula. Hindi naman talaga profitable, negative 42%. So, almost the same lang. So, try pa natin next product. Huwag na yung ulay. Try natin to. Itong, I think this is Conair or Revlon. Check natin. Yan. From supplier, the price is $48. Then sa Amazon, it's also $48. So walang profit. Lugi pa tayo kasi meron pa tayong babayaran. Ganun lang. So, in my experience, sa pagsusource gamit ang TA, kadalasan, in my 1 hour, may mahanap ako isa or dalawa kung swerte sa searches. Tapos, to be honest, I don't really
recommend using TA talaga. Kahit sa client ko ngayon, every time magkatanong siya, alam ko gumamit ng TA. Sinasabi ko, alam ko, pero I don't recommend it. Kasi yun nga, prone sa tanking yung product. Tapos para sa akin, waste of time. Excuse. I prefer to do reverse sourcing or manual sourcing instead using it. Pero for the sake, para in case na, kasi sa ako, nung beginner pa ako, nagsisipla talaga ako sa TA kasi hindi ka na, mahirap kasi mag-manual source or storefront stopping or reverse sourcing or any method of searching sa Amazon kung wala ka pang idea. So, maganda to sa stepping stone, lalo na sa mga beginner, mas okay kung TA yung gagamitin niyo. Kasi nga, yung gagawin mo lang dito is magpa-qualify at mag-run ng search. Yun lang. Wala kang actual process, pwede si TA or si Tactical Arbitrage na magtatrabaho para sa'yo. Okay? So, yung gagawin mo lang is magre-requalify ng products. So, yun nga lang, may mga disadvantage din. Kaya yun yung problema sa TA. Okay? So, yun. So, ganito lang tumingin ng mga results. Okay? So, meron din tayong reverse search pero i-discuss ko yan during sa course na, sa ating online course. Once magrara na yung online course natin is doon ko na i-discussin. Kasi dito sa reverse search, meron tayong tinatawag na shotgun method. Yung shotgun method, hindi na yun, ibang usapan na yun in terms of hacking. Even though gumagamit tayo ng TA, mas konti na yung chance na matatap yung product kasi meron na tayong tina-target ng storefront. So, bigyan ko lang kayo ng idea. Parang magkapareho lang din siya. Alam ko madami nang gumagawa din ito, pero madami pa rin hindi alam kung paano gawin. So, parang pupunta ka lang sa isang storefront sa Amazon, hanap ka lang ng isang seller, sa palagay mo meron siyang mga gandang mga product na binibenta, tapos kukunin mo lahat yung mga AC nila. So, meron tayong AC grabber, madami tayong tool para mag-extract ng AC. After nun is i-upload natin dito sa Tactical Arbitrage through reverse search. Tapos yung gagawin ni Amazon, siya na yung magtatrabaho at magre-reverse search para sa'yo. So, mas mapadali na lang yung storefront stopping mo na method.